everyone! Sa video na to ay mag-unboxing ako ng LED ring light and handlebar cellphone holder courtesy of PULUZ official store from Shopee. Kung interesado ka sa produktong ito, huwag mo nang i-skip at panoorin mo hanggang sa huli. So, kung naghahanap kayo ng photography accessories o kaya pang vlogging setup, hanapin nyo lang sa Shopee Mall ang PULUZ official store. Dahil andito lahat ng kailangan mo, kagaya ng light box, pang live stream setup, at mga ring light, at marami pang iba. Speaking of Shopee delivery, andito na siya. Bubuksan na natin. Unahin muna natin to yung handlebar cellphone holder. Ito na siya, guys. Laki ng plastic niya pero maliit lang yung packet niya. So ito na siya. So mabibili mo to sa PULUZ Shopee official store sa halagang 129, pero dati nasa 299 siya. Dahil sale sila ngayon kaya 129 na lang. Ayan. Ito kinakabit to sa tubo, kahit anong tubo, kaya sa bar. Pwede rin to sa bike. At saka ito yung cellphone clamp. Ayan, mabilis lang siyang ikabit, guys. At naro-rotate din siya. Ayan, depende sa angle na gusto mo. Pwede rin itong ikabit sa ring light para pwede ka na mag-live stream. So, ito, tabi. At ito naman, buksan natin yung ring light. Tadaan! So, ito na siya, guys. So, ang sukat niya ay 6.2 inch, 16 cm adjustable desktop mount video light kit. So, PULUZ product. So, naka-indicate dito, meron na siyang LED beads, photographic supplement, at network broadcast lighting, at saka skin beautification. So, pwede kang gumawa at gumanda dito pag ito yung gamit mo. So, buksan na natin. Taran! Ito na siya. So, may kasama siyang tripod. At ito na yung ring light natin. Ang gaan lang niya, guys. At mabilis lang siyang ikabit. Ayan, kabit na natin. Adjustable din yung tripod niya. Pwede siyang habaan o kaya iksian. Ayan. So, kita natin. Ayan na siya, guys. So, may adjustable din siya. Pwede siyang i-rotate ng 360 degree. Nasa sayo lang yan, guys. Ayan, pwede mo pa ikot-ikotin kahit anong style na gusto mo. Ayan, pwedeng nakaganyan na, pwedeng nakaganyan, pwedeng nakatagilid, pwedeng nakaikot-ikot, kahit anong position na gusto mo. At maganda sa kanya, guys, dahil magaan lang siya at pwede mo siyang dalhin kahit saan. Tapos ang ganda rin ng tripod niya. So yung tripod nito, guys, pwede ka rin bumili nito ng tripod lang. So subukan na natin to, guys, kung anong meron dito. Maganda dito, guys, dahil USB type na siya. Pwede siyang saksak sa power bank. Ayan. So ayan, umilaw na siya, guys. At ito yung remote control niya. Ayan, may positive tsaka negative. So i-on muna natin. Wow, ayan. So tingnan natin, guys, kung anong meron dito. So ano kaya tong minus na to? Oh, so pwede siyang hinaan at lakasan. So meron dito, ang maganda lang dito, guys, merong tatlong ilaw kang pagpipilian. So hinaan natin para makita natin yung kaibahan. So ayan, merong warm white, tsaka medyo blue, at tsaka yung ayan, mas maliwanag. So pwede natin siyang liwanagan pa hinaan. Ayun. So guys, ang ring light na ito ay mabibili mo sa halagang 426 pesos, na dati ay 1,100 siya dahil nag-sale po ang PULUZ official store. Kaya
bili na. So guys, perfect talaga to for vlogging, lalong-lalo na dun sa content ay makeup tutorial. Perfect din ito sa selfie at lalo na sa pang live streaming. So dito ko na lang tatapusin ang video na ito. Salamat sa panunood at see you on my next vlog. Bye bye!